Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Yani. At sa araw na ito, ipapakita ko po sa inyo yung mga gagamitin ko pong cosmetics product para po sa makeup tutorial ko po mamaya. Bumili po ako kanina sa Watson at it worth 3,436 po. Medyo mahal po siya pero okay din naman po yung yung product po nila. Ipapakita ko po kung ano yung mga binili ko po kanina. Isa po na dito yung yung sponge. It worth 40 pesos. Meron din pong face duo. Pang-highlight and pang-contour po. It worth 449. Meron din po silang compact powder color dark. It worth 249. Meron din pong makeup setting spray. It worth 599. Meron din pong brown definition kit. It worth 399. Meron din po silang face primer. It worth 699. Meron din po silang strip lash adhesive with aloe clear. It worth 249. And all day wear foundation. It worth 799. At dahil po dyan, binigyan po nila ako ng free packet. Packet ba siya? Kasi malaki-laki na rin po yung nabili ko sa kanila, so may freebies po silang binigay sa akin. Ito po. At yun lamang po. Maraming salamat.